Ama yan. Sa mida kapsiyadat. Basta sa mida kayadat. At ang sa man yaman na nakalalatan nita mo udes ka. Piyo ka ako. Nabidi puro. Ira lagi dito. Udah mo itong ulola na di tami akalalay tamo kay man to. Mamumulo-mulo ano to ako. Nagibuwa ka pag-withdraw ka sa 3.5 million na with me ada kagis ka. Inusa ka. Peter or karukan pa si kakadin. Ay yung utakuan na sige mo pa kasi security anak ka. Magan manutulong po tayo ta 3 million. Anta. Yan mo mo dyan. Nabo ko may mga mamay. Naka-pure, no tada makatamo ka po, nandro ka. Ngayon no, pamumuluan na kapag withdraw sa iyong ota 3 million, nabo nga din piyo ka. Nando ko pong huwag yung ota pera ka. Pwede ta si mamimigiran, no? Ito naman ka pa ka... Piyo ka ka, budot ka mo. Piyo to tadi ka titahin po. Sa sawi-sawi tantaw, naging tatalo ka milyon na pagwa. Yung pinutan, naging buka piliw niya. Wow! Kaya naman gagawa na, bunga din piyo ko. Udong mo to ko kawan na sama niya, na milyon na ito. Bu pitiro ka nakakadengar o, nabor ka pitiro, ipukaw na ko nga. Habol na bago yung ito. Kapli-pli ka buna sa sunod. Ubang oto ding ulaw-ula. Sa sunod. Bu pitiro ka karakanan, nakakadengar sa iyo, kakadinan ka. Asan sa may lane ka, sabu sa tirong na pangulaw-laan. Wow! Yung oto bungad no to piyala lagi na bunga piyo ka o to miya poto lagi mo to sa magmuli ko kaya kapatada ka nagibu ako ay do yung puni man to nasa kanibusag yung ay ako kwarto. Wow! Tigas kan. Imatay ka pag ito ka sa kaniman to boss Boss. busa ka kan.